Sagudahin nga ro ti surat ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Carlota. Dear Manong Nemy. Itilubong tibiyag kanayat, kenore pa tibiyag akasasaad Manong Nemy. Saan tayo nagpapada? Tayo kunada, adda nagasat, adda matnagsanggasat. No material nga banag Manong Nemy, adu dagiti nagasat nga maadaan. Kanadaan ka nagkakastoy nga material nga banag. Adaan dati kabukbukodan nga balay, a kompletot appliances, dagiti lugan, kotse, akakangina nga lugan. May isa nga pamilya, ada asawa, ada ama, ada ina, agasawa, anak, katulong. Kompleto. Kas kanyak Manong Nemy. Kompleto hak. Nasaliwanwanak. Ngimti korang kanyak idi Manong Nemy, lalaki amang ipatag kanyak. Nagit kita handak Manong Nemy, dagiti adda iti baba, nakagasgasat ka hunada kanyak. Kapot dami ng ken ka. Ngayon ti sandang mo Manong Nemy, adda kurang na. Awananak iti asawa. Awananak iti anak. Kasta hindi Manong Nemy ti kasasahan ko. Siyak ti burudag kada kami nga talong agkakabsat, siyak lang ti kakaiso nga babae, siyak lang tinabati Manong Nemy dito yung Pilipinas. Mapanak ba't no kagbakbakasyon sa di Amerika, nga ayan da papaki ni mama, kini di kaabsat ko kanti pamilyada. No api kadi, nga diyak kaya tagdali na sa jay. Tiga po na Manong Nemy, ada business ko dito'y, kanada iti lalaki dito'y, nga awan sa di Amerika. Yung ti makadakis Manong Nemy, nagbalin nga na ayan dalang ti pusok. Awan pulos, iti nang ipatag kanyak. Karag iti doon nga nagsaruno nga baba lalaki ti biyag ko Manong Nemy. Ni Danny. Ngay dadakam pa lang ti college kadadan relasyon mi. Iso ti mo na nga ni payak ti amin-amin ko. Iti nagraduan kami, kadadaan kami ni trabaho, imadayo ani destino iti adayo. Iti adayo mat ni suna. Napukawan ti komunikasyon mi. Nadamag kulahingan nga addan asawa na. Dahil di Manong Nemy ti umuna panakasakit, panakasugat ti pusok. Ti amok idi Manong Nemy ket ti dani ti kaikariyak gabot ay sungaron ti first love ko. Isot imuna nga nang ipaayak ti amin-amin ko. Naging nga din bukod ko nga negosyo Manong Nemy jewelry shop. Idumteng ni Leo iti bihag ko. Ni Leo Manong Nemy adadang isut ng pasakit kanyak. Manong Nemy, adda pa lang ide dito'y da papaki ni mama sakbay ng banda ni sa Amerika. Natulag idin ti kalay sa amin Manong Nemy kini Leo. As in, naka-schedule ti amin. Ngayon makalawas sakbay. Data nga kaaldawan ti kalay sa. Manong Nemy, saan ko matan nga makontak? Diyak matan makitkita? Aging ka Manong Nemy nga nadamag kong adnan sa jay. Hawaii. Tasimurot kaya man Manong Nemy ti Hawaiiana. Kinaykayat nan iti green money, 1 peso lang. Manong Nemy kastawan iti panagsabak. Pinanawan dagdaganak kanyak, agsama matan nagdikabsat ko, nagdadan iti Amerika, Manong Nemy di na California. Bagada kanyak hindi nga sumarunuak. Uy, Manong Nemy tapos ni kastakit, iti ka no Amerika, tinak panglipatan, iti kinadagsanggasat ko. Nilayangan yayak, Manong Nemy. Iti nabati akaduak, dito'y balay mi. Napindas nga balay.
Manong Nemy, ngam di mo lang mo dududwala tagyan. Siya, kastamaten na kiniyaya. Nga nagbalinin Manong Nemy nakapatpatag kanyak, suntipan na kainak, kabutusanan nga nagas-asawa, manipod di nagbalinin nga yayak, manipod. At danlakam ko, sunti yayak, dinakpanawan. Dinakpanawan ta, nangarot itsuwaldo na kanyak, Manong Nemy, at tulungan na, di kakabsat na, kan kaanakan na. No, adak dito balay, manipod iti, agmalmalim nga kadak iti jewelry shop, nga negosyo Manong Nemy, agtaro sa kadagos iti rep, irwar ko ti pangted ko nga arak, uminuman. Ito hindi tayong sa ganam. Kapan nakapulutan mo, anak. Yaman ang niyaya. Ay. Oh. Nakasanay mo. Kasto ka diya talaga at biyag. Yaya. Abay nga nakadurag iti dagsanggasat. At damat na kitinagasat. May isa ka dagsanggasat. Carlota, saan ka nga dagsanggasat? Nagdakkel ti balay mo, bukod mo dito eh. Ada negosyo, ado ti kwartam. Ngimawan ti asawak, yaya. Awan pa pulos na yung patag kanyak. Hindi usus to. Di first love ko, nanaro na lang araw din ni Leo. Nasakit pa lang ti pusok dumalagip ko. Agsanang pa lang ti barukong ko. Bakan to iti may katlon nga ayatem. Kadisunton. Diyakon kayat. Diyakon kayat. Pagayat ti may katlo. Anak latan. Di iba pang kakaroon sa di Amerika. Ang numapang ka sa di Amerika. Kasunuak nga rin din. Ang pila pagpabasain nga kaanak ka. Kasi ka kumangamin ti agasawa na yaya. Sino kumapit ti mayat kanyak? Ano taon mo ka din? 45. Nagmenopause ako. Virgin ka ba lang yaya? Secret. Sika nga eh. Nagadi mo, duwa nga lalaki. Nidanitin mo na. Sa nila yun, siyempre. Nagasgasat ak nga rin gamitis ka. Ta virgin na pa ilang. Sigurado ka, kitain na kwan yaya. Malasing ko ti saan ng virgin kat. Umanalayangan Manong Nemy ka sa saritak ti yaya. Ngayon bilang ko nga kabsat, bilang ko pa ngayon na Manong Nemy. Naman pa'y tumawag-tawag damat sa di Amerika o nasyan nakasyak ng syak ti maili ko dakwada kitawaga kita. Manong Nemy, kaligit tayo kakaduwak iti siyap. May samat kadakwada iti pagtalkak, Manong Nemy. Taga San Fernando City, iti probinsya ti La Union, Manong Nemy. Isa dito ni Christy. Namasulit no ka, sumurek iti siyap. Isot tawagak, tadaman tulbag na. Taluda nga kakaduwak Manong Nemy. Mabagtal ka kisuna. Mabaling kong paggaman iti kwarta, nga takkel, madadagit gulpe nga paglakwan may Manong Nemy. Masan-san nga sumati ka sa saritak no dakit iti siyap. Christy, Ma'am, kawakan na kadiman ti Ma'am. Alam nga rod Ma'am kasi kat bus ko. Di ba kaya muna tan di bagim kanyak. Di ka mailad yung probinsya yo? Man ang kang mailit yung boyfriend mo? Kinapudno na Ma'am, kas lagpadpada at gasat. Pagkunam. Namitluak ba't nga napahay? Sika pala kat namindwa. Apaya mo,
in-story yung aming kanyang no ka, ma'am. Into no summer, into no simana, di ka magbakasyon, tapos umurtakin ka. Huh? Dito ko matijay ka. Dito ko matipakadakin ka, ma'am eh. Ag-close to iti makalawas. From Monday, sa dito gubunti another Monday. Kahit mo sawon, ma'am, sumurot ka kanya ng silawon yun. Higit kayo tibay-bay, di ba? When? Nabibinta si Bitches sa Jai. Padasak man ng bakasyon siya, Jai. When na, ma'am? Mama mo digit rakil ko. And, tay boyfriend ko. O, kurak man ako ba boyfriend mo manin? At dahan, nag-ur-ure ka kanya karon sa Jela Union. Itong teng data nga, karito Manong Nemy panawan, siyempre kaduwak ni Yaya. Yung close meeting ang jewelry shop ko, stamatan dito yung balay, saham nag-travel, Manong Nemy, talo kami lang. Dagos ko nga nagustuhan Manong Nemy ti lugar. Gabuta dada mismo ti igit ti baybay. Kasla na nakarik na Manong Nemy ti. Baro nga biyag. Baro nga location. Baro nga environment. Ito yung makasumangpat kami Manong Nemy, yung amuna karignaganak, ni Christy, kan kakabsat na, kada metan na kiti sarabo mi katakwada kasto ni taragsakda. Inawis ko nga dagos ni Yaya nga napang kami tigit ti baybay. Ay natin pa nagkunak, Carlota anak, at aganjo ka kanagti nga bakasyon. Sabay ko nga. Naging ga Manong Nemy, nga iduang aldaw min dito ay kinasarita nak ni Christy. Ma'am ka di manin. I wanted to opisina. I wanted to shop. Carlota. Nabimindas na awagan na klatit, Carlota. Tapno na singsingid. Tunggal may sa kadata. Abay, da problema mo, Christy? Hindi ito'y. Adalaga ti problema. Kwa. Di kasinsin ko ng Erwin. Abay kasinsin mong Erwin. Imay kanyak. Tamo na, da kwarta. Tapay. Nagkasapulo na kwarta? Di kasinsin mo, emergency? Nag-apply ti abroad. Bit kasapulan na kano. Abay nga rin bagam kanyak. Makabarbari mo si katag pautang. Pautang ang isuna. Oh, sus. Imay ta dito. Sabi pautang ta. Imas masarap ko lang, Carlota. Tayo may nga rin kagpagpakasik. Kwarta ko na kata. Di sweldo kit. Idagos ko man. Ipatulog ka dagiti parents ko. Naging nga. Napanunod ka. Bareng no. Tulungan. Ayan na. Paayabak. Umay dito yung balay. Manong Nemy, idi umay ti bagbaga ni Christy nga Erwin, kamayatan nga mas asidig. Diyak mawatan direk na. Kasla, at the response Manong Nemy ti pusok. Kayatak ka di manin. Tapno masaktanak manin. Sa bagay Manong Nemy, 2 years ton, sipod. Kaya di pa nagsagabak, gabutin na ramid ni Leo. Isulitin kasinsin ko ni Erwin. Erwin, ti boss ko. Ni Ma'am Carlota. Gusto kayo di pagbagam, Christy, kasin. Nakapimpintas ti boss mo. Nagkayamanak. Ito na ita pa ng dayaw mo kanya, Erwin. Marot masapol mo. Manong Nemy, imbaga na. Awang kanyak. Awang kanyak. Tikas na kadakala ko arta ita. Alis to lang ti mapan mangi-withdraw.
Ito na pa nakasapol mo. Inton bigat ka nun, Manong Nemy. Ingkarek Manong Nemy, ngedid ko ito inton bigat. Iti sardam, Manong Nemy, at iti igit ti baybaying. Saan ko na iban niyaya. Nakapimpinas ka buyahan, Manong Nemy, nilagdaluyon, ng runag at medyo selag. Diyak ni namnama, Manong Nemy, nga adagayam kaduha ka sa bali. Iti talyawag, Erwin? Ay, adagagayam dito eh. Apa yung mga dak dito eh? Han. Kargat ko matumin kasto yung oras. Dito bye-bye. Ang naganti trabaho, skilled worker. Hanggang manghalap. Taga-igit ti bye-bye ka eh. Manghalap ak, no tiyempo ti kalap. Nga madada nga, adak ti construction. Ta-girlfriend mo, imununan sa Saudi. Iso na lang tanawalan ti komunikasyon mi. Mapamundanunin no so na sa Jai. Haan? Tadamatin kadendena na sa Jai. Stagaya. Di, agpaspasana ang kagabuta. Una na bayagin. Tumaway na eh. O, kasukat na. Awan pa eh. Siguro, makasana kak tunodak sa Jai. Una saan gatang. Ito nagsubli at ito Pilipinas. Ado di istorya kanya ni Christy. Nagasinsin ko may panggap ka. Loko na dyan ka Christy. Ini istorya na, may panggap kanya. Anong istorya na? Namindo ka kanumatan ng sugatan tapusong. Gabo ka na kita lalaki. Kading ka rin kitibagkik na jakong kayat na kayat. Jakong ka sa pulang tagbaling na asawa. Kaya't mo asawan, agtultuloy agmamaysa ka. Bakit ka nga balasa nga kas itiyayam? Isot gasat ko. Di mo kaya timadanin ti anak? Kaya't ko ha. Kasano ko mga ganaka kita humit. Agbaling asawa, jakmat nagsigog, edi naipay ko di bagay ti first love ko, kin second love ko. At ako madyayak kin ka. Tapno makabayad ka sigod. Iti utangay kin ka pa rin tumigan. Jaya? Ano kin mo sawan? Di ka mawatan, Erwin. Baamon? Mga no, ibabawi yung parang pautang mo kanya kintubigat. Diya kaya't nga saan nga maituloy na adda maibaga, adda mairuki. Diya kaya't nga ugalit may sa tao. Once nga indrugi mo, ilingpas mo. Tapno saan ka ngata-ngata, tapno saan nga bali nga problema. Kahit kung ibagam. Nga mamangan nung kagura na, ikarik sang kagura. No sa laki na dakas deta. Kung nangamin ni Christy, nasamo na kaya tagayat. No adda mangi jayak ang katayat. Talaga ka din nga siya mo nga kaya tagayat. Ay nangarod kayat mo isad tang i-offer mo kanya. Ayaten na. Tayaten kamet. Uri today ito lang arabi. Manong Nemy, diya ka mo no makagura ako no saan, diya ka mo no makapungtuta ko no saan, diya ka mo no
nuturong bang at paig dito nga lalaki mo saan. Ayatag kanukat ayatan nakmat iti lang rabi. Sana ka nakapagtimag Manong Nemy gabot agal laala ti panunot ko. Aging ka nagtimag man ni Erwin. Anyata mo, baka na makakala kang sigod. No sa mo na kasapulan ti asawa, kasapulan ti anak. Tapno agbalinto nga magsanggira iti masangmanan. Sangkiri? No asawa baka agbalin nga problema. Ngem no anak, matarabay mo lagi di. Talagang isundo pang namnamam ti masakbayan. Naragragsak ti ina. Ngem ti asawa nga babae, no di lalaki kita saan nga agbalingan na pod no? Carlota. Manong Nemy orla sungkar ti dudud ko di gaman na ti dakulap ko. Dito klase dito nga lalaki. Gabot na nakabarbara at nakalamlamoy dakulap na Manong Nemy. Nga dahil nga bara kadison di mga aprusi di marukong ko. Nang runa kat saan nga nailangid jabulan kat nakalawalawag ti panagkita iti pagkat dagiti pareng na Manong Nemy. Malagsi di dakulap ko nga pinatpatan na in panabaw na pa yan ti may sa dakulap na iti abagak. Nakipinarengak met kang kuha naman Manong Nemy. Kat kasla na ulit-ulit na kitimbagana. Diyak kasapulan ti asawa. Ngem kasapulak ti anak. Nga ti anak kiti sundot pagsanggira kiti pasangwanan. May ganun. Manong Nemy. Idi awidan na ti abagak tapno masidag ti bagik iti bagina. Idi yasdag na tirupa na tirupak Manong Nemy napakidamak apay saan kong ilisi di bibig ko. Ano daman ang nariknak ti bara Manong Nemy di bibig na. Nakaramramanak idin ti bibig da kiti lalaki ni Dani kini Leo ngem na isang sangayan kini Erwin Manong Nemy. Idi na naman na ti bibig ko kat bolbalsak matan biglak ni marakop kang kuhana. Natadakan ka. Natadakan yak. Ayat. Ayat, iti may salang arabi. Diyan ka mo kang kano, anyam iti marikrik nam. Nakasagana ka kadi, umawat iti offer ko. Tapno mabayadak na dagos ti utang inturbigan. Sa dino. Oh my God. Ada abong-abong sa dyan. Adamat ikat nga mabalinta nga. Pagkudsunan. Anya? Linong dagiti pagkalap. Fishnet. Sa jeta. Let's go, Carlota. Manong Nemy, diya ka mo. Noan niya ti panunot kan riknak kayo day di nga rabi. Apa nga manugutak? Apa nga nagalisto ka na lukoy kan nasulisog ka day di dakulap anabara kan nabara bibig. Tinairot nga rakop ni Erwin Manong Nemy. Ni Erwin nga iti paladamo ka makita. Hindi na pan inayaban ni Christy Manong Nemy kat na isang sangayanan ti pa nagresponde ti puso. Nga agayatak manen. Iso nga karagi ti balance ti arakop kanagag ko kina Erwin Manong Nemy iti uneg ti kubo nga nakipampanan dagiti fishnet Manong Nemy. Adda ayat nga naibodi ka dagiti nga arakop kanagag ko kinkuhana. Ken budget met Manong Nemy nga dayat ka napudno nga naibodi ka dagiti arakop kanagag ni Erwin kaniya. Napadpadasa ko Manong Nemy tinakipag-sex kadagiti muna nga lalaki di biyak ko di Dani kasama tayo kini Leo. E madadangan na isang kasangayan kini Erwin Manong Nemy. Dito ka dito kunada nga napudno nga ayat. Ayat ka na ayat.
Tapno kanong sigurado Manong Nemy nga makaala namintuan naminsan pay namitlo Manong Nemy. Kalbasan deta. Pintulod no kang Manong Nemy di balay da Kristi. Nga pulos na kadlaw Manong Nemy tinapasamak. Tunibigan. Umayag to dito ay no. Umay ko alanin datay utangik. Utangim? Nga nabayada mo? Baligtad sa akin diyan. Ha? Saan ka din nga? Tilalaki ko matibangted. Tapay. Pick up girl ka? Ha? Saan ka matakas diyan? Kada gini pick up girl, lalaki di bangted. Kabatasan ka man na pick up girl. Sikat di bangted. Kasla Jack maawat, Erwin. I'm sorry. Nusa mo nga maawat. Anak kakait mo nga rod pick up girl, wala saan. Jack kaya ti pick up girl, kabatasan ka pick up girl. Isi ka nga rod di bangted. Papagayam ang nga resulta na itang napasamak nga nagdesisyonan ni Carlota iti biyak na. Anak ano kasapulan ti asawa. Nga may nanugot na kasapulan ng to ti anak. Kabuta estonto. Tapno saan ngagmaymaysa. Papagayamin tayo ni Tuloy nga ibasa riti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Carlota. Kabigatan na Manong Nemy nagkuyog kang kinikstri nga napan iti sentro, iti San Fernando City nga nag-withdraw. Iti bilbilangek Manong Nemy iti withdraw. Kas na katakal? Utangin kang ka ni Erwin? Dito lang kuduana. Abi nga rin nga, ninayunam. Uno kwarta tayo? Dinoblek. Nagdakailan. Baka noon da ibati na ka naging tinaganak kang kuwana. Siguro. Abay. Nadakati among mo napasama? Uno nagtulagan nyo. Sorry, Carlota. Nga mamok. It's not an idea. Sakto nang the idea ka na, Erwin. Sabi ko matinak kagura. Di nagsiguro kagura kabuta. Nag-enjoy kami. Loko ka, Christy. Kung naklanong gayam ka. Gayam nak. Siyempre. Amok no anyat ka sa pulam. Sikat ng ibaga nga di mo kasapulan ti lalaki, di ba? Ngayon kasapulan ti anak. Tapos sigurado ko kung mga rog na nakaalak. Anyat amom. Nagita ni Erwin. Ken, adakin ka. Noon at nadlaw mo. May sangsangayan, my friend. Senera na kapirtil ko. O, di ba? Nakamimbindas gayon, di ba nagbakasyon to dito sa San Fernando City? Iniyawat ko Manong Nemy kin Erwin ti kwarta. Oh, dito ti bayad ko. Bayad? Apay bayad ko na. Dito itay utangem nga nabayadanin. Kuna ma. Di ba sikat ng mga drabi? No saan nakapick up? Himbas nga ti lalaki ti mangted, siyak na babae ti mangted. Di bayad, tinaramid mo kanyang drabi. Opet katawa ka. Thank you very much, Carlota. Ay, ang dakal ti may tulong dito eh. Dinublem pagayam ti ka sa pulak. Apag-isuon ay. Talaga andas ka nga daibatik kadatatang kininanang kinagkapsat ko. I-advance ko para iti umay nga pan nag-enroll da kada ito umay nga opening.
Saan dato ka din nga kita? Siyak tinang saludsud, Manong Nemy, kada ita nga saludsud. Kat no may katumanan, bakasyon dito, hindi kikita tayo tumanin. Kasta ka di? Erwin. Tinapasama kita rabi kat hindi lang rabi. Kasta ka di? Di pangyari kam? Anyway, sa bagay, sana ka magnamnamakin ka. Ngayon, sabi ko makalalagip kanto kanya. Namaminsan Manong Nemy kasla jak anuguten tinapasamak. Kasla nabaunay ti panagkita kiti bukod ko nga bagi. Ngayon nung dadumamat Manong Nemy sangga di nga kastad kasapulan. Nangarod ti kayat mo, makirelasyon, tapno agsangit ka, kalpasan ti amin. Agpagamit ka, kalpasan na, saktan na ka lang. Kaya tinapasamak mi ni Erwin Manong Nemy, kasi bilang kulangan nga tagtagainan. Nalpasan di bakasyon mi Manong Nemy, nagawid kami na dito yung Manila. Kasi dati Manong Nemy, nga rutak. Dito'y balay, papanak, iti negosyo. Adumaten ti sanga na Manong Nemy, ti jewelry shop ko. Talo. Kaya panaka-assistant ko ni Christy Manong Nemy, no awanak, kadagit na dumang pwesto. Duwang bulan, tinapalabas Manong Nemy. Hindi agbalawag. Yaya? Oh, apay Carlota lang. Anat Rick na ti aginaw. Abi sa lutsudam kanyang deta. Kadyak pan ba naginaw? Kanagpadpada ta. Nandang ka din mga boyfriends. Saan ta kamat nga nasikugan? Awang mat iti boyfriend mo ita. Abi na sa lutsudam ti may panggit aginaw. Baka no adagis istorya kang ka, no ti marik na, kanlangat aginaw. Ito ang bola na yun. Nga sana ka nagreglaya ya. Manipod di? Manipod din nagbakasyon tayo. Di laon yun. Kaya't nung asawan, iti panagpaspasyer mo iti baybay. Ikiti baybay ha, Carlota? Ada si mangat nga siyokoy, kat istorya ng sikugking ka. Kasta ka di kakit mo asawan ha, Carlota? Is istorya mo, tiyaya. Mamati kat siyukoy. Uno sirena. Hanggat pudno ka naman. Tata ka naman. Hindi makikita da. Siyukoy. Kahit mo soon. Siyukoy, tinakasikugkan ka. Naggasat ka na nak. Abi, bagang mo nagasat ak. Kahit mo na. Agsikugkan ka on ti boyfriend mo. Tas siyukoy. Adong harod ka nga. Tas siyukoy. Dilaon yun siguro. Alay, bagbagam yaya. Nabanag nagkakmanong na yung mga positive. Kinasarita ka lagos ni Christy. Christy. Yes, boss. Boss ka di manin. At dati ito bisina, dati ito shop, di boss ko nakang ka. Di labing bindas ng ti ma'am. Akinawakon. Hala, pakiulit. Agdadagsayin ako. Yes! Perfect! Makita mo? Nagkita ni Erwin. Emro, bang ka maragsakan na? Hagasam. Aga nakakabalasang. Anong tutsawan na papagin ni mamakin ni kapsat ko? Isa kang kakaiso na nga burudek na nga babae. Burudek nga babae. Aga nakabalasang. Taan ang orte kay kayat da. Madan di boyfriend ngagsagaba. Wano taga nakabalasang nga adanak na. Ngayon ito pagsanggiram ito pang sangman nga daw. Saan ka na nabimbintas ti kastoy?
Yung nakababain. Saan nga nakababain? Carlota. Gabuta. Napimpindas na ita. Ngayon di makirelasyon ka, kinag-asawa ka, saan tumat nga balingan na po dun sa asawam, agsagsagaba ka. Robin, ganing ipakamog na ito kina Erwin. Manipo diti. Awang matim ako na. Cut that communication me. Amam ka diti cellphone number na. Dati dyan ka mo. Dati ka cellphone na, dati sa Pilipinas, amok. Ngayon hamat ka dito sa susaranan. At sa bali ba't number sa Saudi. Robin, ganing ipakamog ha. Dati dyan ka mo ka. Para kang ga, Ruben ka di? Sana Ruben. Nalawag din baga na kanya kidi. Nga tinapasamak kat idilayang rabii ko na. Kahit nang sawan, awanan ti kasilpo na. Ay masakit. Away masaktan ka. Sa balik klase, sakit na ito eh. Tsak mawatan trik na, Kristi. Kas di. The same, kas di damo kan may katuwa. Tapi ko naman the same. Di ka ba nagkarelasyon ka ni Erwin? Nga maya tekso na. Di ta kamad ngamin, tas nagseryoso kami tapusom. Ay, tek na Erwin. Kat namamati ako mat ayatenka. Ngem ka di nila rabii siguro. Ngem siya, saan lang nga kaday di nga rabii. Arara pa apekso na. Nuwas na nga dakon silad ko. Kadala like titurog ko. Kang kanahin ko arara pa hapen Erwin. Dagin mo na nga lalaki di biyak ko di jak puros inarara pa apida. And Erwin. Pasarayag, makita kisunay titagtakainap ko. Saan ka din nga nasaksakit, tikas ito nga klase nga ayat kumarikrik na, Kristi. Agay ayata kitinapudno nga dinakmat gayam ay-ayaten, tilalaki nga ayatek. Kas kadadani ka ni Leo. Saan ka di matakasta ni Erwin? Wanang imawanting karikan ka ni Erwin. Ada ka di. Nagkarikadikan ka, hindi na kanto baybayan. Nagkarikadikan ka, nasiksikan tulat ayaten na, bahahanap pa yung baga kang I love you. Mawanting balikas ng I love you kanya. Oh. Sabali ni Erwin. My friend, sa mong ibilang daksang gasat ka. Nagasat ka, taawan asawam, nga maadanak mo. Dahil anak mo, ipasangay mo, taripatuwem. Taisot niyam, ted ni Apon Diyos nga gasgasat mo, kanisot magdad kang katiragsak. Manong Nemy, iti parang karga kiti anak ko, iti tiyan ko. No schedule, iti pa nagpa-check up ko Manong Nemy, aramidak. Tara nirigas ta, agbalin kami nga nasalot nat nga agpadpada kini baby. Diyan nga ron kinalakaguman Manong Nemy nga madan kami ti komunikasyon kini Erwin. Kansaan ko kaninamnama nga dumteng to ti gundaway nga agpakita. Kanjak tumat aramidan ti mapan agpakita kang kuan. Aging ga Manong Nemy didumtengan iti kaaldawan ti panangipas ngay ko ti anak ko. Wen, awan sa baling karkararag ko. No saan nga ti panakaisalakan mi ngagpadpada nga gina. Ni baby Angelica Manong Nemy.
Siya akong di kararagsakan, nga ina Manong Nemy, idi mangag kunti ibit yan ako. Idi iyagdang kanyak Manong Nemy, kalpasan nga ni Estimarda, di nursery, ni Angelica. Naka-cute nga obi, nga maladaga, Carlota. Wanyaya, naggasat ka. Apa ibang nga nagasat ha? Hindi ka nagsanggasat ha? Doon nga lalaki din ang sugot ti puso. Itat ha, nakakakabalasang. Nakagasgasat ka kunak, apay ko nam. Nagpintas gayam ti putot ti siyokoy. Laniyaya. Aging kakanita, siyokoy ti pamati maging putot ka. Ti anak ko. Kaya sino ko mga ron? Napantalang dila unyon, iti baybay, kang kanayod ka mapanti baybay, kang may saka, iti rabrabii. Kaya baka no, nagsinarak mo sa diya ka siyokoy. Sige, siyokoy na siyokoy. Agyaman na kiniha po Diyos. Taorin nagsagabak ti duwang lalaki. Ti may katlong lalaki. Nang tadun kanyak, ti anak ko. May katlong asyukoy ko naman. Iyaya. Oen Manong Nemy, kasla itakla nga makarik na iti na isang sangayan nga ragsak. Nga jak narik na kadagiti muna ang gundaway. Naman pinaragsakak idi, andan relasyon mi kini Danny, the first love ko. Naragsakak ma idi, idada relasyon mi kini Leo, sakbay nga nasaktana. Ngayon na isang sangayan dito nga ragsak ko. Manong Nemy. Kang kanayo na karakaisem, o redak dito jewelry shop, madlaw da talaga nga sa bali ano ita. Kabuta nakais-isa ma, nakaragsaka, nakasaya-saya, at ka magtratar kada kita customer ko, kaya nasaya at parang tratar ko kada kita empleyado. Nasumang petak dito'y balay, Manong Nemy, ni Angelica Adagos, ti mapang ko alain, nguno karkargaan ni Yaya, sublate kadagos. Nangaro na Manong Nemy, idi adadan makayayo, di amunan tagay, amunan ti agba, agsao ka dagiti kayat nga isao. Nangro naman Manong Nemy, di matakderen, amunan ti magna, amunan ti tumaray, amunan ti agayak First birthday na Manong Nemy, isumaten ti panakapubunyag na. Sinaudsod nga dagos ni Yaya Manong Nemy. Ano ting restore mo nga pilyado na? Oh, amang katawa ka. Diyak na sa lutsud idi. Kamo nakita? Kandi mo nangeg idi baga iti midwife, no iti may restro nga nagan kapilyado na. Diyak saan sudak ka di pangaron. Di apilyado ti Siyukoy. Di ba para kang gayaya kit Siyukoy, putot Siyukoy. At ang dinagan kan apilyado ti Siyukoy. Da. So, timbang ko in registro nga nagan, apilyado na. Kaya nagan petisyo ko, itinakabil ti registration na. Diyan ka mo Manong Nemy nga nag-interest ni Yaya nga nagsukain kahit nanuktalan na. Kaya't mo nga sawin, Carlota. Dedi, nang pautang, pinautangham kakasinsin ni Christy, ngagnagan ti Erwin. Isot, amahan ni Angelica. Abay, siyo ko yung isuna. Kasano nga napasamak ti amin? Yaya, saan mo nga tuntunin pa eh? Basta tinasken, no awanag dito balay, sa mo nga baybay ni Angelica. Kano dakon dito balay, siya akong di makamukin Angelica. Kita, the first birthday na, kan pa nakababunyag na, siyempre, maangay tinandak lang ang function hall. Manong
Manong Nemy, ado ti di maray, nga, isuper lang ti pa nakaamo Manong Nemy da papa, kini mama agrama maten digri kaapsat ko. Takabayatan ti party Manong Nemy nagring ti cellphone ko. Ni papa ti tumatawag. Hello papa. Ano na ito nadamag ko? Jak mamati ang ado na kita impatulod na nga ladawan. Adan anak mo. Birthday na ita. Kinisot pa nakabunyag na. Papa. Kaya't ko mismo nga sika iti pakangagak no anya tipod no, Carlota. Papa, I'm sorry. For what? No, saan ko man ngayon pakamuka na kayo? Musta, mani po di dadakam dito, kahit nambati ka dito, nag-gree ka na kakakon-kontak. Ano, kasano nga napasamak ti amin? Nagkaanak ka, nga awang mati asawam. Saan yung natuntunan pa no kasano napasamak ti amin, papa? Tapos nga di mo ibaga ka na kami, ha? Patiras ka kat, adan anak ko, adan na puhi yung kanyak. Iyawan ti manugang mikan ka. Takasapulan nyo kan ti manugang. Namang pasakit kanyak. Amoy yung matan tinapalabas ko, papa. Naka-schedule din kalay sa amin ka ni Leo. Yung manat na pasamak. Kursunada yun din ni Leo ang baling nga manugang nyo. Yung manat na pasamak. Tatada kami ti papasulem. Binayabay anak. Ingkalang nak, papa. So ngita. Awan manugang nyo. Yung madapo ko yun. Napintas nga po ko yun. Yung kasano nga napasamak ti amin. Nagpaputot ka iti lalaki nga di mo matayatan kasamang mayatkan ka. Nagbalin nga impasadam na matres mo. Hala ni papa. Katuan. Sa mo kasabulan ti asawang kasabulan ti anak. Nangalak at nang bili ka ti lalaki mabaling nga mang putot kang kakasta. Katsika pa yung tinagbayan. Papa, mangibabain ka, Carlota. Papa, panagkunak, saan nga nakababain din na? Ano ka saan? Di aga nakabalasan ka nakababain. Di awal manging kasal kang kuwana. Dalang takada kayo, saan ta ka maawatan? Saan ta ka maawatan? Saan kayo bagami kang kaide? Umay ka nito, sumorot ka nito Amerika, tapos yung kastagat ta. Maornos mo, tibiyag mo dito ay, adadaman agim mo lo. Madam ti party, please. Baliwan na ito tagsalita. Baka mo ka nibiyag mo. Manong Nemy, kaguradak, dagdanahan na kanyak, graman kakapsat ko, okay lang, para kanyak ko na. Sa anak mo dumaw-dawat ka dakwada, sa anak mo nagpatulong ka dakwada. Naserbi na Manong Nemy. Ito'y negosyo. Anyway, naragsakak ko nak. Agsipod ta. Ada nanak ko. Taripatwek. Padakilek. Katkas kunak. Wari na awan asawak. Basta ada anak ko. Adan tut pagsadagak. Ito masangwanan ng panahon. Manong Nemy, ano dadaan nga makaiayon ni Angelica ay dagtawan ng talo o pat. Naling ang sala, naling ang kumanta, talagang mabaling kong ipanakil, nakabibo, Manong Nemy. Patitawan na, Manong Nemy, idagring di cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Slaw na nyaman ng sinong bata. Hello? Carlota? Sino ito eh? Asin na dito kunak. Apay nga ngiit ka. O nagkatawa ka. Ni Erwin. Erwin? Papagayam ni Erwin titimawag after 4 years. Anang ang tatang pasamak. Padaanan niyo pagayam, noon niyo tayo masamak, pagtungparan, paggibusan dito nga pakasalitaan ni pagayam nga Carlota, hintayin ituloy, amwen, no anyat sumarno, kan ending ti pakasalitaan tayo.
Manong Nemy, jak maawatan ken mailadawan ti riknak no anya ti mariknak. Iti dayta panakangeg ko ti timek ni Erwin. Nga muklatan Manong Nemy nga adan dito Pilipinas, tanamber ti Pilipinas, tinosar na nga numero. Erwin? O siyak. Diptengan kon manipot si Saudi, 4 years ti kontratak. Kit? Kahit ko kumamanintag patulong keng ka. Ha? Hagpatulong? Gabutan mo ka sana kapahin. Nambalitok ng tapusom. Naling ka tumulong. Ano man ang problema? Kwarta. Kasano ang problema ti kwarta kapom di Saudi? Kahit mo sawa na awan tinaornong mo? Kahit mo tagnegosyo kahanan nga agsubli pa di Saudi? Kurang amin ti kwarta eh. Pangusaran ti kwarta. Gastos sa kiting panagkasar ko. Gastos sa miti panagkasar mo? Saan ko man ti kwartak? Kahit ko nga grande nga kalaysay. Nagsapsapol ka ti grande ang kalaysa kalpasa ako magayam kwartam. Sa ito, agpautan, umong nga kanyak. Abay, makaungit ka. Anak ka makaungit. Di ka di umay sumarong ka rito eh. Laon yun. Abay ko mga sumarong ka kam dita. Anak ko matrason tapno umay kam dita. Di ka di mailiw digid ti baybay. Iti kubo. Diyan ka mo no, kinabastos na nga bagbagam mo noan ni Erwin. Amok lang ko mga nakastalo, bagam sang ako mga sinumbatan. Amok lang ko mga sikat tumawag, kit rantam manenti. Umutang, di ka ko masinungsungbatan. No, kasta, di mo manayuran ti kwartak. Awan timated ko. Sige, kada dobrak, bye. Nakadagdag sentirik nak Manong Nemy. Kalpasan dita nga ba nagsarita mi kini Erwin. Tiga ako. Agkasapulan ti kwarta siyak manin ti asidgan na. Nasyak tinang ti subsubra ka din kasapulan na hindi nga nakablay di Saudi. Yung pinangbayad ko keng kuha na ita. Umutang iti kwarta. Tapno na yun ang nakano ti kwarta na. Tapno maangay ti ang grande nga. Parang kalay sana iti asinuman di tangay kasar na. Manong Nemy adda idi ni Christy ti bangir nga siya. Iso nga tinawagak. Hello Christy. Hello Ipan. Siya ni Carlota. Apay ipag ko nam. Boss mo dito, ma'am mo, manager mo. Di ka katawa ka sa tagaputan na napudot ti ulok. Abay nga timawag ka nga ron. Ada problema dita? Umayak dita? Kasapulak ti kasasaritak. Kasi ka tinawagak. Gago, bastos di kasinsin mo. Sino? Ni Erwin. Abay, tinawagan na. Uy, tinawagan na kan? Amumon nga da. Hindi kalman nga mo. Jack pa bagakan ka. Eh baka tumawag tumatlan ni Erwin kang kakunak. Tinagam ko. Gasam. Umutang ka naman ang kwarta kanya. Tapno adda ka no inayon na ti ornong na kwarta. Tapno adda maangi ka no nga. Ang grande nga panang ikasar na iti ikasar na nga babae. Taapay. Di mo ka di kaya ting grande? Natibagbagam. Loko man kami na diya kasinsin ko. Inangaw na kam sa balit na gawatam. Awanti sa baling nga kasarna, no kaya't mo no saan nga si ka. Christy, nagloko na diya kasinsin ko. Kahit mo sa wen, ada kwartana. So, di nagsasalitaan mi. Ada kwartana, ngayon saan nga umanay.
at agagangin lang na di kwarta na para iti kasar. Iso nga, agpanpanayon kang katapnog bali nga grande ti kalay sayo. Abi nga sanga kasi ti panang ibagana. Naglukon na dyan. Di na nga ta mga masaktanak. Tamasaktan ka? No, ada sa baling ang kasar na? Kristi, among matgibat patik ko ni heroin. Kaya kasano nga rin ng pweso nga, adi kasar na sa pali. Kahit ko saan, masaktanak manin. At adamanin nasaksakit. Ti ama ti anak ko, di sa baling ang kasar na. Diba? Nasaksakit manin, din na aramid na dani ka ni Leo. Ngayon sa nga rin ba nga masaktanin ipag? Iso nga rin ipag ko na kanakos kang kay tay. Tati amok. Ng ibagam, ngayon patamag mo. Kit injayan. Ni Erwin kang kati kasar. Sa bali ba't di ba nang ibagana kayo? Sinurpresa na ka. Sinuspense na ka. Sa bali na dyan eh. Madi na dyan eh. Nakastabari kang nga rin. Sakit ko ti puso. Kaya naatake ak. Sorry, pamakpakawanan mo dyan kasinsing ko. Alas si Kati tumawag kang kuhanat at numalawlawagan di amin. Si Ken Bayan, tap na baka magsalita kayo. Manong Nemy, kasalsampay lang nga naalay ayan tiriknak. Nakasaksakit namin din di ba? Ang kasem, iso ti ama, ti anak ko, pagkatapos, umutang kanyak, ti pang nayon na, ti pang gastusan na, tapno maangay ti ang grande ang kasarda, iti ikasar na. Hindi naman ibaga nga siya. Loko to yan, masyo ko yan. Nakunak tinakam ko, Manong Nemy kat tinawagan. Hello? Syokoy ka. Abi nga wagan natin Syokoy. Syokoy tinakaputot kanyak. Kabuta kang kanayon na hindi nga mapanitigid ti baybay. Nudumting tirabi. Kada da Syokoy nga masdeg. Nga nangidjaya kanyak ti one night. Para iti may sanganak. Syokoy ka. Abi sa balit pa nang ibagam. Di mo kadi amo nga nasaktanan kitay. Nagastamo mo. Tinawagak ni Christy. Di namat pagarupan nga kasi jay, ti panangiyang bagam. Nga umutang ka, nayunak, di ta kwartam, tapnog baling ang grande, ti panangi kasar mo, iti kasar mo, dim bagang nga siya. I'm sorry. Ita, doble mong ibaga. Will you marry me? Ngam na yun dati kwartak. Tapnog baling ang grande. Ken dito'y San Fernando La Union. Iti-igid ti baybay ti pakaangayan. Ti seremonya ken resepsyon. May sagana na laing. Will you? Kahit no saan ko akayat. Di mo kayat? What? Tsak kasapulan ti asawa? Di ba? Imbaga kang kaedi nga jak kasapulan ti asawa. Anak lain ti kasapula. So nga, I'm sorry, Erwin. Tsak kaya ti magkasar kang ka. Agang angaw ka? Sana kagang angaw. Tapay, imbagam ka din kanyak ti I love you. Awang piti pa nang ibagam kanyak ti I love you. Wala ka din? Hindi, umayak nga dito tato pasyaran ka. Umayak ka mismo dito tato ni bagak ti I love you. Kahit kung makita ni Angelica, ladawan lain, ti papawit kanyak, ipatpatulod kanyak ni Christy. Kahit mo asawon, ada komunikasyon nyo kini Christy. Ada. Abay nga, iso kinakamyuit mo hang kanyak. Kanya temok. Baka anak lang ang talaga ti kasapulam. Adadak lamang saktan. Sige nga, magkano ba nilan? Kadalang ka, patumpain ka. Manong Nemy di adan ni Erwin dito Manila, kas taon na yung ti irot ti panangarako po kayo ko. Tadada Manong Nemy na bimiskan ti pamagina. Adadan Manong Nemy marnega ka mga rakop kang kuhanak at mapnega kadagiti irot ti rakop na kanyang.
Adaddan Manong Nemy nga mariknak ti bara, dagiti bibig na Manong Nemy. Ngayon dito nga panaginarakop mi na matangan Manong Nemy ni Yaya. Ay, si Mang Pete ni Siyukoy. Yaya, ni Angelica. Ang kaya ba ni Angelica? Alalala. Yung tiyan, adati playground. Nangayap ti pada ng ubing Manong Nemy ti anak mi. Siyot ka po na, siyot ka kadwa na no kang gay, ayam tinyaramid ko ang playground na. Hindi makita na kami na, anak, mami, ada ni daddy mo. Sino? Saan? Your daddy. Tatipagbaga niya yung Siyukoy. Saan nga Siyukoy, anak? Isa ni daddy mo. Daddy? Anak? Angelica. Na naging naragop dagid agama Manong Nemy kinarga ni Erwin ni Suna nga oren na lang yung pangato Manong Nemy ng puligos. Nagwapo kayo ni dading ko ng Siyukoy. Okay na nat. Kaya sagana ka? Sagana kayo kabatam. Maangit yung krante kalay sami ka ni dading. Manong Nemy kasta nga tinapasamak, tinawagak da papa, kani mama, kandi kaabsat ko di Amerika. Hello, nga di ba gam? Pa, mabaling ka di nga bakasyon kayo? Ito yung kumantubrami dita. Pa, agkalaysahan. Dati bunsoyo. Natulag ba ni din? Ngamsa nga natuloy. Matuloy itan. Dimtengan ti ama ti apo ko yo. Adamat lang manugang yo. Sa alang apo ko. Agang ako kanya. Carlota, sana agang ako papa. Ma, please. Ada kayo kumakompleto. Da kayo kini mama. Kompleto mat dagit kapsat ko ti pamilyada. Ikalika ko mo niyo kumatagbakasyon. Maangay sa San Fernando City, papa. Itiigit ti bye-bye. Ti seremonya, dumanon ti padi. Kan sa pa ti pakangayan ti reception. Naisagana nga naimbag Manong Nemy ti kalay sami ni Erwin. When? Naipadamag, iti intero nga San Fernando City, ti La Union, iti pagiwarnak Manong Nemy. Naipadamag Manong Nemy ti naisangsangayan, at klase ti kalay sa. When Manong Nemy, kasla kam labi epi unang Manong Nemy. Napapanan ako mga rod, kat kabay lakmet, Manong Nemy taggastos, babayang petitulong da papakin mamakin kakabsad ko. Pasensya kan, Erwin, imbes ko mga siyak taggastos. Sikamet. Di ba? Kinid daw mo, nga nayunak, ti ornong mo. Di nayunak, sobrang-sobra. Kaslo di pa nang dead mo kanyak, kada di utangek. Sinobraam. Sanga sobra. Tati sobra, tekunadan, sobra kat dakas una nalabes. Kalkalaingan na lang. 100%. Dede kinapudun pa na kahit ko ken ka. Erwin, ores siyak. Hindi na mo pa lang makita ka. Narik na ako nito nga ayat. Saan lang nga dede nga rabi, ninayat na. Sika akang kanayon tararapapek. No kasta, nga alay tuturog ko trabi. Erwin, saan ka di akasta ka? Saman. Manibot ito na pasamak dahi di nga rabi. Iti kubo-kubo. Iti rabaw dahi iti napenpen nga fishing net. Inararapap ka, Erwin. No kayat mo, sadya ta itong ag-honeymoon. Iti kubo? Adda pa lang? Adda. Napalagdamanin. Kabarbaron na iti fishing net. Dingding dito nga aldaw Manong Nemy, Abril 18.
nakasamer na idi Manong Nemy, digit ti baybay ti San Fernando City. Nakanaado nga linong Manong Nemy. Sadyay nga naangay ti seremonya ti kalay sami kini Erwin. Sadyay nga naangay ti reception ti kaadu di kiti may di kiti kakabagyan mi Manong Nemy da papaki ni mama ti pamilya di kiti duwa kakabsat ko agramang ba't na nagripasurot na. Sibubukel Manong Nemy nga sala kakabagyan ni Erwin no di kiti nakadamag. Awan ti alad Manong Nemy. Basta dal masadeg umay. Ngayon babayan ti tulong Manong Nemy tagdama idi nga mayor. Ken kadagiti pulis napindas ti nayas ti seremonya. Ken ti padaya. Manong Nemy, nangipatakder kami kin Erwin, iti pagbakasyonan mi nga balay, panaka-rest house, o vacation house, Manong Nemy, iti San Fernando City. Kaya tuloy ko matlang, tinagnegosyo Manong Nemy, dito in Manila, babayan ti tulong, ti asawak. Wan. Idi kat furniture, idi kat jewelry shop, idi negosyo, nanayunan, nagbalingap. Furniture shop. Tay sumet iti manmaneher ti asawak. Pasarayan ka mo tagbakasyon Manong Nemy di Amerika ngem kay kayat mi tagendig dito Pilipinas. Babayan kada kami Manong Nemy adu di matultulungan mi na naruna kadigdi kakabagyan ti asawak di San Fernando. Nanayunan pa Manong Nemy na Angelica ada ni Erwin Jr. ken kastamatan ken ni Dayan ngay naudi ni. Tunggal madanunan ti kastoy nga pet sa Manong Nemy. Abril 18. Idya kami San Fernando La Union Manong Nemy ang celebrar iti wedding anniversary mi. Ngam kada ito'y nga tiyempo Manong Nemy nga lockdown. Saan kami nga makapan? Kapag naka-lockdown kami dito in Metro Manila. Dahil ito'y Manong Nemy, ti pagkasalita, kanagyaman nakauna iti anos mo nga nangibasa, kalbasan nga nakinsend ka through your messenger, katagyaman nakauna iti laing mo nga runos, kat sapi kumatadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagi di padak nga di nagbuya. Ito'y nga radagyaman nga pagaya mo, Carlota.